pipili mo po yung mga biktima kan nakakipag yung Riming, ako nagligdi sa Legazpi, kundi mas Albay, sa Manaynain na Partikan na Bicol Region, including sa lugar kan Naga City, ang Carolina, Manikwason na sinaduang barangay Makanang, Kalbanga, lingulungsad asin ning lugar ning Sibao. Sa aga, madyo kami sa presentasyon para mag-girari kayo ng Dental Medical Mission na pag-organisata ng Philippine Association of Singapore. As in, Bantay Bata 163. Ang Bantay Bata 163 is a partner of the association. Pakulang sa Dental Medical Mission, pati sa mga scholarship grant. Ang prime objective ay yung project na niyo matawan ng mga libreng bunot, libreng gamot, libreng check-up, libreng gamot sa mga nangangaipon, lalo na yung mga nabiktima ka na kaaging bagong Riming. You raise me to more than I can be. You raise me up.
Foundation. So, ini mga bulong na ini, hindi ko panawin ko libre. Ulog ng langit ang pag-abot ka na medical assistant issue sa mga kapitan ng pasalamat sa nakaisip ng kulang na tama ng